Guys, may nakuha akong bagong SIM card, no? And pinagkakaguluhan siya ngayon. 25 gigs daw ang kanyang ino-offer. Hindi daw nag-expire. Ang tawag sa kanya, GOMO. Nabili ko siya itong kamakailan lang, no? Sa Lazada. And hindi siya sponsored. So, gusto lang natin itry at makigulo kung ano ba pinagkakaguluhan nito. 25 gigs nga ba talaga ang sinusupply niya. And sabi daw niya, 5G ready na daw siya. Kung saan pa natin pwede i-test kundi dito sa bagong Mi 10T Pro natin na 5G din. Try natin makasagap ng 5G signal dito sa phone na ito gamit ng GOMO Sim. Tara, unbox na natin at turo ko kayo paano ikabit na maayos dito sa Mi 10T Pro ko. Let's go! So guys, more than excited tayo ibuksan siya, no? And pipila natin. Pakuha na natin yung SIM card sa loob. Uy, sabi ko sa inyo pinamamalaki nila na 5G ready na sila. Okay. So, syempre, gusto na natin i-test fully to the extent kung talagang makakasagap ba tayo ng 5G signal using this one. Pero of course, syempre, very, very network dependent siya, depende kay Globe, kung meron nga ba siyang 5G. So, next, cut open muna natin para hindi masira yung box. Yan. So, open na siya. And, let's shake things up. Be ready. Be free and just play. Get ready. GOMO. Ito yung GOMO SIM natin. No? So, wala siyang brochure or anything. Just plainly itong SIM card lang. So, ito na yung SIM. And, sa likod is probably yung number ko. Yan. So, try natin i-insert na. Next thing to do is i-pop muna natin yung nano SIM niya. Okay, tulak na natin. Then, ejected na si SIM card. Next thing to do, get your phone. Akin si Mi 10T Pro 5G. So, ilalagay natin sa SIM 1. Kasi si SIM 2, walang 5G connection. So, insert natin. Then, slowly, babalik natin. Huwag lang siya maipit na. Insert. Next is to see kung may signal nga ba siya masagap. Yan, nag-on na siya sa mobile data. So, definitely, meron na siya signal. And guys, yes, it's a GOMO SIM. Hindi ko muna papakita number ko, no? Baka mag-text kayo lahat sa akin. Yan. So, nag-message ng welcoming message si GOMO. So, welcome to GOMO. Kickstart the fun by completing your account creation on the GOMO.ph app. Yeah, we ready for use once completed. So, tara. I-set up muna natin na mabuti itong GOMO SIM natin. Let's go! So guys, tuturuan ko kayo paano mag-set up nitong GOMO SIM natin. So, kanina di ba may natanggap tayong message from GOMO as a welcoming message. Meron sa website dito, no? www.gomo.ph. Pag-click natin, pagpasok natin, makita natin website niya. Then, click natin ang logo ng Google Play Store. Pagpasok nun, makita natin dito, installing yung Google Play Store na GOMO app. Click install. Pagtapos natin install, mabilis na yan. Next is, papasok tayo sa GOMO app. So, tatanungin na ako ang number nito. Then, install natin. Pagpasok mo ng number natin, next, hihingin ng mga credentials natin. So, i-enter mo lang. After that, i-activate natin. May makukuha kang verification email. Pag verify mo, you're good to go. Meron ka ng 25 gigs of data na hindi nag-expire. Lalaroin natin ngayon yung app, no? Itong GOMO PH app. Pagpasok mo sa home, makita mo kung ilan data pa natitira sa'yo. Ngayon ako, meron pa 23.95 gigs of data na natitira sa akin dahil nag-speedtest ako kanina, nag-try tayo. Then, after that, pwede ka dito mag-load ng more credits. So, meron dito no expiry 3 minutes to all network call. Gagamitin mo ang data mo to convert, which is kakaiba siya, no? Then, no expiry 30 texts to all network, 0.2 gig ang mawawala sa'yo. No expiry 50 texts plus 5 minutes to all network, 0.5 gig ang mawawala sa'yo. Which is kind of cool, no? Kakaiba lang talaga siya. Then, punta ka sa shop niya, makita mo dito, no? What you're looking for, may mga promos siya, GOMO SIM.
pwede kang bumili ng data, no? So, like here, i-click mo kung paano gusto bayaran. Pwede kang bayad through GCash or through debit card. So, madali na yan. If naubusan ka ng data. By default, ang pwede mo lang bilhin is 25 gigs of data. So, what's nice is, hindi siya nag-expire. Pagpunta natin sa menu, makita mo yung mga help center, pwede kang manghingi ng mga tanong, mga tulong, settings. Then, pwede ka rin mag-log out dito sa app na ito. Pwede mo rin share sa Twitter, sa Facebook, at sa Instagram ang mga data na kukuha mo sa GOMO Sim. Now, ito. Nakapagsakap tayo kanina ng 5G, no? Pero, saglit lang eh. Bigla nawala. Which means, meron nga talaga siya 5G, no? Depende kay Globe. So, nasa Quezon City o kanina nakapagsagap tayo. Pero right now, magkaroon lang tayo ng speed test dito sa unit na ito. Hay nako, ang hirap maghanap ng 5G signal dito sa QC. Try natin sa ibang pwesto. So kanina nakapag-run tayo ng speed test, no? 4G ang kanyang signal. Umabot tayo ng 284. Imagine, parang bilis nun ah. Imagine, parang bilis nun ah. Ang 4G ng phone ko parang hindi ganun kabilis sa Globe postpaid ah. Ngayon, since sinabi ko hindi ganun kabilis, right now nandito tayo sa QC, itatry natin mag-speed test nitong dalawang phone na ito. Meron ako ditong naka-GOMO Sim, which is nandito sa Mi 10T Pro ko. At the same time, meron akong Globe postpaid dito sa Mi 10 Ultra ko. I-showdown natin silang dalawa. Titingnan natin sa sa speed test kung sino nga ba mas mabilis among dito sa dalawa. Ang postpaid ba o ang prepaid? So guys, pareho na sila naka 4G signal, no? And ito si postpaid, ito si prepaid. Ito-try na sila i-run ng speed test. Tingnan natin kung sino mas mabilis sa kanilang dalawa. Ito. Yun. So makita natin na parang nilalamangan ni GOMO si postpaid. Mas mabilis ang upload speed ni postpaid kaysa kay GOMO Sim. Yan, nakikita natin. So, tingnan natin kung pagtapos kung sino nga ba ang mas lamang. So, si postpaid na ako ng 106, no? Na Mbps download speed. Then, si prepaid na ako ng 92. So, hindi sila nagkakalayo, no? To be honest with you. And almost the same speed ang nakuha natin. Pero kanina, nung nasa Malabon ako, di hamag mas mabilis si prepaid sa postpaid. Nakakuha ng 200 plus dito nakakuha ng 30 plus. So, dito sa QC naman, surprising, hindi naman ako napahiya. Kahit paano si Globe dito sa kanyang postpaid SIM, dapat lang mas mabilis ang postpaid. Okay? So, ayan, nakita na natin ang speed test ng GOMO Sim. So, guys, ano tingin sa video na to? Nakapagtulong ba sa inyo para mag-design bumili ng bagong SIM card na GOMO Sim? 25 gigs, walang expiry, anytime pwede mong gamitin as a backup sa inyong phone. So, kung naubusan ka ng data, pwede mong gamitin itong GOMO Sim as alternative, as backup. Okay? So, pwede mo siya mabili sa Lazada or sa www.gomo.ph. And this is not a sponsored video. Binili ko lang siya and gusto ko lang siya i-run, i-test para makita natin kung sulit nga ba itong GOMO Sim o hindi. So, if you like this video, don't forget to click that subscribe button para ma-update kayo sa mga bagong video ko dito sa Gadget Sidekick. So, ako nga pala si Richmond. I hope magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Goodbye!